Na-harvest ko guys ang daming tomato from sa garden, fresh sa garden guys. Kung magtiyaga lang talaga guys at magsipag, hindi ka magugutom. Hello guys, good morning. Hello kadors, welcome back to my channel. Last week nag-harvest ko og tundan. Bahin na mo ni Salix. Nya akong bahin kay duharaman mi. Tagaan na ako isa kasipi si Edgar. Kay katong last na harvest, si Aldo nang padang gitagaan og si Marcelina. Bigyan natin ng isang sipi. Tundan. Ninan guys, oh, nahinog na ang aming punta mo na tayo dyan kay Edgar. Silingan. Si Edgar first cousin na anak ko guys. Gar! Chun na! Chun! Chun! Gibuyan na mayro! Mana ko ah! Chun! Chun na! Chun! Diha mo ko'y gipo. Diani ato ba? Di man naamot tanan. Hatag man ang salumi kay Edja man ang jupa. Pero kami may gatanong tagaan. Salamat kaayo. Daghan ay mo baligja. Paano ka kemtan ato sa bago? Benja ra mo ani? Siguro ko hindi ka sa basto na kay gahapon na anjak maglata na. Di gitu nga man na pero di man mi karot kami ra ka. Di na mamaak dun. Daan muna tayo dito. Sa may dito cell site dito sa amin. Yan ang view, overviewing. Ganda ang view, ganda ang panahon dito sa amin. Hello, hello, hello. Hello mga kadors. Kumusta po kayo dyan? Dito ako sa may overview. Yan po. Dito sa side, dito sa amin. Garcia Fernandez, Bohol, Philippines. Hello, hello, hello. Hali na po, guys. Hello, hello, hello. Mainit ang panahon dito sa amin. Hello, everyone. Yan ang view sa Kabayan Edgar. Hinlo naman day anin Jo. Kamu rin kahinlo anak? Asid ka ra? Kuyawan no? Kung di ba dyan lalim? Di lalim maghinlo. Kapoy. Waday tabang sinoy.
Ako, marami ng bunga aking kamatis. Kunin ko muna. Bisa ko ng kamatis. Dami na akong nakuha nito. Ayan. Oh, may buo ang kamatis karon. Pagko'y sili. Pagko'y sibuyas. Uy, daming bunga aking mulberry. Napansin ko guys, itong mulberry fruit ko, mulberry tree. Pag i-trim mo, bigla na lang maraming bunga. Mamunga siya pag nakatrim. O yan o, dami o. O, tingnan mo. Daming bunga o. Ang sikreto pala nito guys, i-trim mo. Kasi pag dadami na naman ang dahon, dadami din ang bunga. Yan, ito isa sa mga technique dapat pala. Pag may mulberry tree ka, dapat i-trim mo, i-prune mo para daming bunga. Yan, isa sa mga tip pag mayroon kang mulberry fruit tree. Na-harvest ko guys ang daming tomato from sa garden, fresh sa garden guys. Kung magtiyaga lang talaga guys at magsipag, hindi ka magugutom. Time check guys, 3 o'clock in the afternoon. Di pa ako tapos mag-edit. Kaya mag-snack muna tayo. Salamat inan sa imong gidala. Thank you, thank you, thank you. Fresh from sa puno guys. Tanim ni inan. Pag magsipag, may